Isa sa mga pinaka-challenging part ng pagiging single ay yung wala kang taga-kuha ng picture. Wala kang taga-video. Lalo pa kung feeling vlogger katulad ko, hindi pwede yung shots na nakakahilo. Dahil syempre, iba pa rin kung steady at smooth, di ba? Kaya ang solusyon dyan? Pumunta sa Henry's Cameras dahil naroon ang tripod. Tripod na poprotekta sa'yo, sa camera mo. Para achieve ang mala professional at bonggang-bonggang sturdy shots. Hello everyone! So nandito tayo ngayon sa Legazpi Active Park dito sa Makati City dahil dito natin i-unbox ang ating bagong-bagong tadaan! Benro BPI T600 EX Tripod. Ang haba, di ba? Tripod na lang. Anyway, we got this from Henry's Cameras or Henry's Camera Store and i-unbox natin dito para matry na rin natin kung magiging useful ba siya para sa atin in the future, para sa ating mga susunod na videos. We got this online for a discounted price. Ang original price nito is 1,500 and nakuha lang natin sa halagang 1,350 excluding the shipping fee. So kung i-add mo yun, parang ganun na rin. Hindi natin kung patagalin, let's go ahead and do the unboxing. From the high-quality bag, this tripod features quick-release 3-way panhead. Gawa sa aluminum at plastic, magaan at easy to carry. Super quick din ang locking legs. And holds the camera so tight para steady ang shots mo. Inabot na tayo ng dilim, hindi ba halata? Habang ginagawa natin yung video, parang nakikita ko na magiging useful talaga tong tripod na to na actually ay ginagamit na natin ngayon. So feeling ko cinematic Marvel movie na ang magiging next videos natin dahil sturdy ng bonggang-bongga and talagang steady ang mga makukuha nating shots. So that's going to be very exciting. Kaya para masolusyonan na rin ang inyong mga problema sa inyong shake na video at para hindi na rin kayo mahirapang kumuha ng inyong pictures with your ideal background, abay, ano pang hinihintay mo? Punta na sa Henry's Camera Store dahil lahat ng klase ng tripod na kailangan mo at lahat ng photography and videography related things ay mayroon sila. Meron silang 11 physical stores nationwide at meron din online. Kaya ano bang hinihintay nyo? Gora na! Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.